Hello, magandang araw sa inyo lahat. Ah, Bear with me kung medyo hindi pa ako ganong bihasa sa pag-vlog. Yan. I would like to introduce myself. Ako nga pala ay isang Pilipino na nagtatrabaho dito sa Japan. I've been working in Japan for almost more than 12 years as an engineer. So, gusto ko lang i-share yung experiences ko. Lalo na I think na malaking tulong kung i-share ko sa ibang tao, especially yung pinagdadaanan talaga para may hugot. So let's start. So I was diagnosed with Parkinson's disease. It's been a year ago dito sa Japan. So compared before, so medyo malaking improvement naman na ang nangyayari. So I would like to share my experience and my journey sa disease na to, which is Parkinson disease. So I will not discuss technically yung in details yung sakit ko. So pwede naman natin i-search sa Wikipedia or sa Google. So just a simple, ano ba yung Parkinson disease? Yung Parkinson disease is a chronic progressive neurological disease linked to decrease of dopamine production. So as a result, nagkakaroon ng stiffness sa katawan and nagkakos siya ng yung stiffness and shakiness. So at my age, at 41, according to my doctor, it's hindi normal. Usually daw kasi ang may Parkinson disease, nag-start yan at the age of 60s pataas as an average. So, sad to say, na-experience ko to at the early stage, but I think I'm thinking positive na makakorek din to. Hindi naman sabi ng doktor sa akin. So, i-share ko lang sa inyo yung mga medicine na iniinom ko. So, first, yung neuropatch. So, dalawang neuropatch ang iniinom ko. Ayan. Isang 80 mg at saka isang 9 mg. So, usually ito, dinidikit ko to sa katawan ko. So, isang patch, for example, nilagay mo siya sa kabilang braso mo, yung isa kailangan ilagay mo sa ibang part ng katawan mo. So, the following day, hindi mo siya pwedeng idikit sa same location. So, dapat may interval. So, pag inisyohan ka naman ng neuropatch, bibigyan ka nila ng parang pinaka-pamphlet kung saan mo lang pwedeng ilagay sa katawan mo. So, hindi pwedeng lahat ng parte ng katawan pwede siyang ilagay. So, usually sa legs, sa stomach, tsaka sa arm. So, yun lang yung mga pwede mong paglagyan ng neuropatch. So, actually, yung initial stage ng journey ko dito sa Parkinson, ito yung kauna-unahang binigay sa aking medicine. So usually nag-start ako sa small dosage until na-reach ko na yung maximum dosage nga. So hindi na nila ako pwedeng bigyan ng mas mataas pa dito. So hanggang dito na lang talaga yung pwede kong i-intake. The next is yung entacapone. So, ayan. So, 100 mg siya. Usually, tinitake ko to every morning. Once a day lang. Then, meron din tayong Acilec. 1 mg. So, the same din, one times a day, every morning. So, pag umiinom ka ng Acilec, so usually maraming pinagbabawal. Actually, hindi naman to mention sa akin ng doktor.
ni-research ko lang. So, usually yung mga processed uh, meat and fish. So, bawal lalo na yung uh, mga tosino, mga tapa, and even yung mga tinapa at saka tuyo. So, sad to say, masarap man siya kainin, pero bawal po siya. So, take note na lang natin yun. And also, umiinom rin ako ng neodopaston. I'm not sure kung yung L100 stands for 100 milligrams. So, usually, every morning, umiinom ako ng 2 nito. So, ito yung itsura ng tablet niya. Every morning, 7 o'clock, 2 tablets. Then, 1 tablet, 10 o'clock in the morning. 1 tablet after lunch. 1 tablet, 3 o'clock in the afternoon. And 1 tablet after dinner. So, just to remind you, pagka uminom tayo ng gamot, so make sure na meron naman yung tiyan natin. So, para hindi maapektuhan yung liver natin. And last, ewan ko kung tama yung pronunciation ko. It's a new reast. Basahin nyo na lang. So, actually, ito isa sa mga effective na ininom kong gamot. And, ininom ko to every morning, 2 tablets. So, 20 milligrams yan every morning. So, kaya lang, this is the most expensive na, isa sa mga expensive na gamot na ininom ko. So, yun. So, daily, kailangan kong i-make sure na tinitake ko yung gamot ko on time at in proper dosage. And I'm living here in Kanagawaken. And for almost a year, monthly ako nagpapa-check up. So, dito sa Tokai Daigaku Byoin, or yung tinatawag nilang Tokai University Hospital. So, located in Ishihara. It's a big and a private hospital. So, very accommodating naman yung mga staff nila. Though, kailangan mo talaga ng Japanese skills. But, luckily, yung doctor ko is marunong siya mag-English. So, even though nakakapagsalita ako ng Japanese, though hindi naman fluent, so I prefer na pagka nagkakaroon kami ng consultation or check-up, I make sure na nadidiscuss niya in English. So, ayun, gagabatero naman siya or binibigay naman niya yung best niya para ma-discuss naman niya sa akin ng English. So, isa sa mga, at the beginning, isa sa mga bottleneck ko sa disease na to ay yung cost ng medication. So, kung wala kang insurance, ito yung sample ng insurance card, yan, it will cost you a lot. Pero kung meron kang insurance, yung amount ng gamot mo, you need to pay only 30%. So, just to make you an idea kung magkano binabayaran ko in case na wala akong insurance, yung gamot ko na minention kanina, a month, ito, will cost you 154,920 yen, roughly. So, kung sa peso siya, so, nasa almost 77,000 pesos, or more or less 80,000 pesos. So, ganun ka-expensive ang gamot ng pagka nagkaroon ka ng Parkinson's disease. So, luckily,
meron akong insurance, so I need only to pay 30% of the total amount. So yung 30% na yun yung 46,480 yen, or equivalent sa in peso na almost 23,000 pesos. Though less na siya, still expensive pa rin. So yun, monthly ganyan lang more or less ang binabayaran ko before. Then during my journey, so sinare ko yung mga experiences ko sa mga friends ko and even my boss, which has a big important role dito sa ano ko, actually fluent siya sa Japanese. He's a half French, half Japanese. Siya yung naging kasama ko. Tinulungan niya ako para make sure na naiintindihan namin yung mga documents. And then, na-mention ko sa doktor ko na yung amount of medicine is too much expensive. So, nasabi niya sa akin na actually there's an organization which helps yung mga may sakit niya na Parkinson. And then sabi niya sa akin, I can help you to apply for the incentive. So with the help of my boss, and so nag-apply kami for a big discount sa medicine. So sa tulong ng boss ko sa trabaho, so pumunta kami from Ishihara, nag-visit kami ng Hadano, andun yung office nila. So in-apply namin yung incentive. So after I think a month or two, naka-receive ako ng gantong booklet. Ayan. So kung before, nag-spend ako ng almost more than 40,000 yen para sa gamot, with this booklet, it only allows me to pay 20,000 yen maximum overall na yun for the medicine and also for the consultation or anumang test na gagawin sa hospital. So ito yun. So kaya lang kailangan ko i-renew every year para maka-receive ng benefits na yun. So nung in-apply ko yung ginamit ko to, so from 46,000 or almost 50,000 yen, so ito na lang yung binabayaran ko for my medicine. So 17,480 or more or less, kung kasama na yung mga bills ko sa hospital, 20,000 yen. So almost kung 0.5 yung exchange rate, so nasa 10,000 pesos. So malaking tulong sa akin yan. Yan. So in my next video, i-share ko sa inyo yung result ng blood test ko, urine test. Kasi sinuggest ng doktor na mag-undergo ako ng blood test and urine test to make sure na hindi naapektuhan yung liver ko. So actually tapos na siya. I-share ko na siya sa inyo sa aking next video, and I hope na makatulong to, especially sa mga Filipinos working abroad. So tulad ko, mag-isa lang ako dito sa Japan, and stay positive lang, and wag lang bibitiw. And I'm lucky nga pala sa mga friends ko, especially sa tumutulong sa akin sa hatid sundo every month pag check up ako. Kilala, alam mo na kung sino ka, and
Maraming salamat sa lahat ng tulong, and hindi ko alam kung paano ko masusuklian, and I'm happy and I'm blessed to have friends like you. Ayun, bahala na si God magsukli ng kabaitan at tulong na sinare mo sa akin. So next video ko, i-share ko yung result ng urine test at saka ng blood test, and ano pa yung mga succeeding test, and then siguro try ko rin na i-document susunod yung pag nasa hospital na ako, para makita nyo rin kung paano. And so yun nga, pag meron tayong nararamdaman, huwag natin i-ignore. So health is wealth. So yun nga, magpa-check up pag nararamdaman, huwag natin i-ignore yan, baka malaking problema na pala. Yun. So maraming salamat, and kung nagustuhan niyo itong video na to, and I hope na makatulong sa inyo, so I hope na mag-subscribe kayo, and please click the notification bell para ma-update kayo sa latest video o kung meron akong video na i-upload. So maraming salamat, and see you in the next vlog. Bye.